So yan guys, lipat natin yung bracket nito kasi ito yung mag-hold doon ng stereo natin, ng head unit natin. So yan. Yan guys, so lipat muna natin guys yung yung bracket, okay? Hi guys, it's another video and another vlog po. Guys, ngayon guys, mag-setup tayo ng sounds natin dito sa HRB. So, tara guys, samahan nyo kami ni Boss BJ. Boss BJ? Yes. Samahan nyo kami mag-setup ng sounds ng HRB. Lagyan natin ng sound system. So, budget meal lang to mga guys. So, let's go. So ito mga kabosing. So yan. Bali, hinahanap natin ngayon ng saan natin ipapasok yung May plastic dito lo. Nasa kaya. na May buslit. plastic. So hinahanapan namin ni Boss BJ kung saan natin ipapasok yung ano tawag yung tool? Power cable. Power cable. Ito yung Galing stock guys. ng Ito yung battery. stock guys. So yan, ito yung stock ng ating HRB. So GDM yan guys ha. Yan, look Palitan at- natin. Okay. So ngayon, hindi na natin to gamitin. Kasi kita nyo naman guys, medyo hindi na maganda. Ano na masyado, sira. So yun. So ito yung ating sub guys. Yan ating gamitin, Rockford na sub, Rockford Postgate Classic. So yan. So ito yung amp. Ito mo yun, China lang yan guys, pero malakas yan. Okay. So ito yung gagamitin natin na stereo. Ito yung gamitin natin guys. Ayan. Ito. Diba? Ayan. Lagay natin dyan. Ito yung ating head unit. So, budget meal lang tayo guys. Medyo walang budget. So, ito yung ating mid. 10 inches na mid. Bali ano ito guys. Dati ito sa Astron ko. Yung Astron na anong tawag yun eh. Yung parang speaker na pang indoor. So malakas to guys eh. Ayan. Sayang din. So Astron. Ayan. So ito gamitin natin pang mid. Ito yung mid natin. So yun guys. So ayan. So yun baklas na. Ayan. Guys. Guys, marami yung makina natin. Saan natin ilagay? Asa na tol? Yan. So, sino yung makaintindi ng Bisaya? Kasi taga Davao kami. So, makasabot mo Bisaya. Okay, mga Bisaya, minda ko. Kita na tol? Asa lusot? Oh, dito lagi. Wala pa? So, yun guys. Ha? Na? Ito yung HRB natin guys. Yun na. Pasok na ito dito. So yun guys, napasok na natin yung
power cable dito. So, hirap guys. So, ngayon na nalagay na natin yung positive. So, ang next natin yung stereo. Ating so, yan guys. Galing doon, papunta dyan sa baba. So, medyo matagal-tagal pa pa. Guys. Ang stereo tol, diri lang gyapon no, as is lang gyapon to, Oh. yung power no. Oh, as is na. Asa man to be? Okay, na lang. Yun guys. Tingnan natin yung stereo para yung head unit natin. Guys. At screen yan guys. Ipagawas na nato ni. Wala sa niya. Kay diri na ko butang tolo. Anabay buslot ni diri. Aw na. Dara. Dira na lang ba paratis dira ang USB no. Buslot. Uy, Yay. rocket ani. Wala bracket tong kanyo. Kuha kanyo. Kana ka. Oh. So, yun guys, yun guys, Gawas sa tuloy, gawas tuloy. so guys, let me show you the update of our, what you call this, sound setup. Guys, ito ay budget meal lang na setup. Hindi siya masyado yung talagang sound setup talaga dito sa HRB natin. So, yung mga savings lang natin ito dati. So, sayang naman, hindi natin ilagay. So, yun, ang ginawa namin, yung mga sobrang, meron pa kaming extra na mga gamit. So, nilagay lang namin dito for the sake lang na meron tayong sounds dito sa ating HRB. So, kung magka-budget tayo soon, lagyan natin na maayos talaga. So, yun guys, pakita ko sa inyo yung aming budget meal lang na sound setup. So, ano lang guys, kumbaga sa Bisaya pa, kalingawan lang. So, hindi talaga siya yung pang-competition. So, yun. So, sige guys, tingnan natin yung, hindi pa final to guys bali, ano lang ito kumbaga, tawag yun, yung parang temporary, and then, hindi ko lang mapa-testing yung sound sa inyo kasi baka ma-copyright tayo. So, tour ko lang kayo sa ginawa namin ni Boss BJ. So, yun guys, come on. So, ito guys, yan yung head unit na nilagay namin ni Boss BJ. So, Pioneer siya. Medyo luma na, but walang Bluetooth. So, through USB lang tayo. So, ito yung yan. Yan, USB. Yan. So, hindi siya masyado ganun kaganda, but still magamit pa natin, kaya sayang. Yun, tapos yun na. So, off natin na. Off. Okay. So, tapos ito guys, ito yun. Ayan. So, Rockford na Rockford Classic na 10 inch ang ginamit namin. So, dalawa yan guys. So, sorry guys, wala nang carpet ito. Just temporary lang kasi basta may sounds lang tayo ba. Ayan guys. Ayan. Ford na classic. Lakas yan guys. Tapos yan.
Tapos ito yung ating ano, mid. So yung mid na yan guys, bali hindi talaga siya pang ano competition, bali savings ko yan before doon sa sasakyan ko dati. So ito siya pang alam niyo yung Astron guys, yung 10 inch yan siya na ano, na Astron na brand. So yun, sayang naman, so pwede pang maging mid. So yun, may dalawa din dito. Yan, dito meron dito, hindi ko lang alam nung brand dyan sa door pads na yan. Kung may pera tayo, pa-change natin. So yun, tapos ito. So guys, please, huwag lang kantsaw lang guys ha, huwag nga magkantsaw guys. So yan guys, yan ang ginawa namin ni Boss BJ. So yan, kita nyo, medyo marumi. So yan, budget lang talaga, sayang naman. So yun guys, so yan guys, ito yung update natin sa ating HRV setup. So thank you for watching guys, please subscribe and like our channel, Carbos Project. I'll do whatever you do. Let's take cover before I